enhanced community quarantine dahil po sa COVID-19 pandemic. Ako po si Ed Lingao. At ako naman po si Maricel Halili. Napapakinggan din tayo ngayon sa Radyo 5, 92.3 News FM. Live streaming na rin kami sa news5.com.ph pati sa Facebook pages ng 1PH at Radyo 5. Oh. Today's Wednesday. Yes? Sana yung bukas yung last day ng ng Isyu. enhanced community quarantine. Well, originally. Yes, At pero renta. since nagkaroon ng extension, hanggang May 15 pa, at least dito sa Metro Manila. Pero malay mo, baka naman lumambot ng kaunti along the way. Tingnan natin. Oo, tag-uusapan nila eh. Things are changing from day to day. Tingnan Never natin hurts yung mga to- assessment. Eto na. Wishful lang, wishful. Okay. Hopefully. Dismayado raw ang ilang residente ng Barangay San Miguel sa Pasig City sa sistema ng pagkuha ng ayuda sa DSWD. Kita sa videong ito, nakuha raw kahapon ang dami ng mga pumipila para makakuha ng ayuda mula po sa DSWD. Ayun init pa naman. 2:00 pa raw sila ng madaling araw dyan, pero nauwi lang daw ito sa wala. Ang pagkakasabi pa raw ng ilang residente, wala pang 1,000 ang nabigyan ng ayuda. Pero sinasabi raw ng DSWD na wala na silang pera. So kaugnay po niyan, makakausap natin si Mayor Vico Sotto ng Pasig City. Magandang hapon po sa inyo, Mayor Vico. Ay, magandang hapon po. Hi, sir. Sir, maayos yung background namin. Hindi, sinasabi ko lang. Naalala ko yung interview ni Mayor dun sa social media with the vocab. Pinaalala ko talaga, di ba? Hindi. Siguro nakita kayo ni Mayor yun? Ay, probably. Nakita nyo yun, Mayor, di ba? Alin po yun? Yung Yung sa background. Na-interview kayo sa forum ng FOCAP? Opo. May isang participant na medyo nagkamali sa background. Ayun. So, alam ni Mayor. Alam ni Mayor. Ikaw talaga. Naalala ko bigla kasi si Mayor Vico. But anyway, nagulat po ako nun. Hindi si Mayor, nagulat hindi si siya. Mayor. Hindi si Mayor, yung isang participant. Kasi nakita mo yung reaction Alam mo, niya, mga nagulat reporter siya. kasi Eh. dito. Oo. Pero ito, Mayor, seryoso na pong issue. Meron na po bang nakarating sa inyo na ulat tungkol po dun sa nangyari daw dun sa barangay San Miguel na napakahaba daw nung pila, parang pinapila pa daw malapit dun sa bahay ng kapitan? Yes, ma'am. Opo. Well, first of all, gusto ko lang po sabihin na naayos na po yung problema, ano? Pero inaamin po namin na nagkaroon po talaga ng pagkakamali. O siguro pwede natin i-attribute sa miscommunication. Kasi ito po yung nangyari. 1,072 lang po talaga ang tao na dapat bibigyan po kahapon. Pero nagka-miscommunication at yung pinapila ng barangay nasa mahigit 2,000 tao. Naku. So nagkamali, kulang kami ng pagador. Yung pagador po namin doon nasa 5 lang. So hindi po kaya yung 2,000 tao. So medyo nagkagulo po yung pila, no? Pero yung narinig ko po, may madaling araw pa lang nakapila na hindi naman nila kailangan gawin yun eh. Dapat pumunta sila kung anong oras po sinabi sa kanila para hindi na po sila pumila ng matagal. So ito po, muli po nagkamali kahapon pero naayos naman. Kanina, kung nakita niyo po yung pila kanina, maayos na po at tapos na po yung payout doon. Pero Mayor, nabanggit po ninyo na 1,070 lamang yung nasa listahan, although 2,000 yung pumila. Hindi, ang ibig ko po sabihin, yung bibigyan kahapon, schedule. nasa 1,072 lang dapat. Pero maraming nasabihan na, pumunta na kayo. So, nagkamali po yung communication dun sa barangay na yon, sa barangay San Miguel. Kaya po nangyari yun. So, ngayon po, kaninang umaga, naayos na po siya. Kung nakita niyo po yung pila kanina, mas maayos po siya kumpara sa kahapon. At as of now, actually, kanina pa, tapos na yung pamamahagi doon. Okay. Naayos That's good to na. hear. Mayor, Tapos na po. kamustahin po namin yung kasi nagbigay ng deadline na yung DILG. DSWD at DILG na dapat sa 30 ng Abril matapos na yung pagbibigay ng mga LGU ng SAP, yung amelioration program doon po sa mga beneficiaries. We're wondering po how Pasig is doing with regard to that deadline. Tingin ko mamimit naman namin, no? Baka sumobra kami ng 1 hanggang 2 araw. Kakayanin naman. Although mahirap po talaga, no? Tandaan po natin, libo-libo yung kailangan natin bigyan ng ayuda dito sa national staff. So nasa na po kami,
mga 80% na po kami. So malapit na talaga matapos. Pero tandaan po natin, 93,000 po yung nasa approved list na kailangan namin bigay sa national top. Hindi po talaga ganun kadali. Sa ibang city, mas malaki pa po yung bilang. Pero paano po yung sinusunod natin na protocol dyan sa Pasig, Mayor? Kasi at least to avoid yung nangyari doon sa San Miguel kahapon. Opo, yung mga gantong pagkakataon, mga few and far between naman, hindi yun nangyayari. Ito pong report na to, kumbaga, 30 barangays po ang Pasig. Karamihan naman po ng distribution sites natin, maayos. Pag nakita naman natin na medyo may problema sa social distancing, pinakancel din po natin na tinaayos. Mayor, so 93,000 po yung inapprove na number ng DSWD for your city. If I remember correctly before when, I think in our previous interview, parang you said that the city gave a much higher number sana. I think around double pa nga ng 93 eh. O baka almost More than 200,000. double, yes. Opo, that was the proposal of the city. And I think that's reflected din in most of Metro Manila LGUs na kinalahati ng DSWD, yung number na bibigyan. Correct. Ano I po? think yung na-approve na budget ng DOF, yung available funds. So, wala naman po tayong magagawa kung yun po talaga yung available funds. Pasalamat na lang din tayo na at least may nabigay po na tulong. Pero ang gagawin po namin dito sa Pasig, yung hindi po nakasama sa national SAP, sasaluhin po ng lokal na pamahalaan sa halagang 8,000 para sa bawat pastigya. Okay. Kaya naman siya ng funds. How many families po are you thinking of giving yung 8,000 na yan? Maliban po dun sa 93,000 na nakalista sa DSWD. More or less po. Ang total number of families sa Pasig, nasa mahigit 260,000 na po eh. Ilan po? 200,000? Yung originally, yung nasa listahan po, kung pagbabasihan natin yung listahan ng 2015 ng DSWD, nasa 206,000 po yan. Yung na-approve po, 93,000. Opo. So that leaves us a balance. Kung titingnan natin yung population na ngayon na more than 260,000, that leaves us with 150,000 families. Opo. Yan po yung bibigyan ng cities ng supplemental SAP ang tawag po namin dito. Supplemental SAP. Nag-good for 2 months din po, Mayor. Isang bigayan po ito. Hindi naman po namin, kasi already 1.2 billion pesos yung inalat po namin para rito. So, hindi na po realistic na 2 beses namin gawin. So, one time, at least 8,000 pesos, siguro malaking tulong na rin po ito, lalo na sa mga pamilyang walang-wala po sa ngayon. Tsaka medyo mahirap yun. Parang may sarili kayong SAP niyan, Mayor. Yes. Kung 8,000 per family Supplemental bibigyan niyo. SAP po yung tawag namin. We will start as soon as we finish the national SAP. So by this weekend, magsisimula na po yung supplemental SAP ng Pasig. Mayor, I kinda lost you dun sa number kasi medyo humina yung audio eh. You're saying na 250,000 bali lahat ng families ng Pasig more or less? Is that correct? More or less. Unfortunately, we don't have the exact numbers. Kasi bago po magsimula yung crisis, magsisimula na sana kami dun sa citywide census. Comprehensive survey natin. So, medyo na-discarril yung mga plano namin dahil sa COVID. So, ang best estimate namin ngayon, nasa 260,000 or a little more ang pamilya sa Pasig. So, nabigyan po 93,000 plus yung mga 4Ps. So, baka mga 100 plus thousand yung nabigyan po ng DSWD. So, yung balance doon, sasaluhin po ng lokal na pamahalaan. But in the end, Mayor, are you planning to give to all the other families dun sa balance or still select pa rin yung kahit paano yung lower middle class and middle class at hindi nabibigyan yung ibang nasa upper middle class? What's your philosophy po? Hindi na kami mamimili, indiscriminate po yung pagiging pamamahagi po namin ng supplemental SAP. Dahil at this point, napakahirap na kung titingnan pa namin, ito qualified, ito hindi. Ito dapat bigyan, ito hindi. Masyado nang mahirap po yun, tatagal po masyado. Kulang po yung datos natin para mag-desisyon na gano'n. So, ito pong 8,000 pesos na supplemental SAP ay magiging open to all. Pero ang panawagan ko na lang po ay sana yung mga hindi naman po nangangailangan, yung mga nakakaluwag naman po sa buhay, huwag na po silang kumuha. Oo.
Parang universal Yeah, galing house gusto to house ni Mayor. po namin ito Oo, eh. lahat ng residente. Including yan dyan, Mayor, pati yung mga nagre-rent. Kasi yun yung usual problema, di ba? Oo, Yung sa mga pag, SAP daw, yung pag oo, nagre-renta, hindi nakakasama, disqualified daw agad. Ay, hindi, kasama po yun sa listahan po namin dahil para sa amin, Pasigenyo din po sila. Whether renter ka o basta permanenteng residente ka ng Pasig. Homeowner ka man, landowner or hindi, kahit renter lang po kasama sa listahan namin. Pero ang sinasabi niyo, Mayor, mag-voluntary disqualification na yung hindi naman kailangan. Oo. Wag na po sila kumuha. Ang gagawin sila po namin, yung makipila. mga poorest of the poor areas, siyempre yan po yung unahin namin. House to house po namin yan. Tapos yung mga yung mga slightly poor areas, pupuntahan rin po namin. Lower middle class areas, hanggang middle class areas, pupuntahan po namin. Yung mga identified as upper class areas, yung mga Valle Verde, hindi na po namin pupuntahan. Oo, pang social area na yun. Sino po yung mag-a-apply para sa supplemental SAP, yun na lang po yung bibigyan namin. Okay. Mayor, more or less, how much are you looking at for that supplemental SAP? More or less? Well, the target number is 150,000 families at 8,000 pesos. That's 1.2 billion pesos. If I'm not mistaken sa math, 1.2 billion pesos. Nakaano po yun, na supplemental budget na po namin yan. Okay. It's provided for na. Yes, naka-allot na po yun there. Tapos house to house na yung gagawin, so hindi na nila kailangang pumila. Correct. May Ganon. iwasan po yung mga nangyayari ngayon na medyo, siyempre, hirap control minsan ng pila eh. Although nagagawa naman namin, pero mas maganda pa rin sa bahay na po. At incentive na rin po. Kasi kung wala sila sa bahay, pagdating po na yung pagador namin at yung team namin, hindi po nila makukuha. Dapat nasa bahay lang po sila. Sa bagay nga naman, may quarantine dapat. Correct. Mayor, meron ka na raw pinapatupad dyan sa Pasig na coding? O starting April 30? Yes, starting tomorrow ho, bali dry run po ito, Thursday, Friday hanggang Saturday. Kasi nakita namin, nagkumana ito sa palengke namin. So, regulate naman natin, hindi po lahat-lahat, yung mga establishments lang na nakita namin medyo matao pa rin. Mga big establishments actually ang target dito. Ang mangyayari po dito, mapipilitan magplano ng maigi yung mga mamimili kung kailan sila lalabas. Pangalawa, ma-encourage po sila pumunta rin sa mga maliliit na tindahan para hindi naka-concentrate sa malalaking lugar yung mga tao. Kumbaga per barangay na yung mga pwedeng mamili. Ganun po. Yes, so hindi po ililimit yung store hours. Gusto ko lang po ilinaw yun, So yung mga tindahan, yung mga pampribadong grocery, supermarket, they can operate kung gusto nila, kahit anong oras. Pwede sila. Ito, 7 days a week, pwede sila mag-operate. No problem po yun. Ayaw natin ilimit yung oras. Ang ilimit lang natin kung ilang beses pwede pumunta doon sa isang linggo ang bawat barangay. Ang isang lugar. Para po, magplano sila ng maigi, hindi yung araw-araw sila lumalabas para bumili. Kung kailangan naman, may mga iba po, talaga umaasa sa karinderya para makakain, hindi naman natin pipigilan yun. Pwede sila bumili sa mga karating nilang mga sari-sari store, karinderya, hindi po natin nilimitahan yun. Okay. Okay. Maraming salamat po sa inyo, Pasig City Mayor Vico Thank you, Mayor. Sotto. Maraming salamat, Ma'am Maricel, Sir Ed. God bless po. Thank you po. Ingat po. Alright, heto naman na nag-viral din sa Quezon City. Kuha rito ang pananakit at pagkaladkad ng ilang opisyal ng barangay sa South Triangle, Quezon City sa tinderong lumabag umano sa Enhanced Community Quarantine. Ito naman daw yung video ng mga nanghuli. Okay. At para po bigyang linaw yan, nasa linya ng telepono sina Alberto Quimpo, Assistant City Administrator for Operations ng Quezon City. Magandang hapon po, Mr. Quimpo. Good afternoon. Good afternoon po. Hi sir. Una po, konting clarity, sino ho ba yung involved dito? Barangay po o yung Task Force Disiplina? Actually, sir, itong kaso na ito, as soon as it was brought to our attention, nagbigay ho ng instruction kaagad ang pamunuan ng Lungsod Quezon na imbestigahan.
ito pong nangyari na ito. Kanya kasalukuyan pang kinakalap ng ating chairperson ng Incident Command System Law and Order Cluster na si Ginoong Elmo Sanjego, ang head ng ating Department of Order and Safety, yung lahat ng information patungkol ho dyan sa insidente na yan. Marami tayong mga nalalaman na nasagap na impormasyon ngayon, subalit kailangan natin na patakbuhin po muna ang tamang proseso bago natin malaman talaga kung ano yung kinahinatnan. Yes, sir. Well, sir, we're not naman asking for judgment eh. We're just asking for whatever details you already know. Like for example, ang vehicle na ginagamit nila eh merong marka na Task Force Disciplina Office of the City Mayor. So, kaya I asked that kasi yung una naming sinabi was barangay officials pero mukhang task force ito ng City Mayor. Ito kasing pag-implement natin ng ECQ, lalo na yung usapin ng enforcement po ng ating enhanced community quarantine, tulong-tulong ho ang lahat dito. Hindi lamang ang iba't ibang sangay ng ating pamahalaang lungsod, kasama din natin dito ang ating mga barangay, pati ang Quezon City Police District. Kaya ho kung may mga nakakita ng sasakyan ng Task Force Disiplina, ito ay dahil kasama rin sila sa pag-enforce ng ating enhanced community quarantine. So at the very least, may Task Force Disciplina personnel involved. At the very least. Yes. Kung yun ang nakikita sa video, then masasama ho talaga sila sa ating investigasyon. Kasi may namamalo pa eh. Pero, sir, pakipaliwanag nga po sa amin, ano po ba yung directives ng local government doon sa mga nagbabantay, like yung sa Task Force Disciplina at saka yung sa mga barangay tanod, kapag nakakakita po ng ganito na nagba-violate doon sa Enhanced Community Quarantine? Sige. Ano ba yung protocol nyo? Opo. Ang ating mga inatasan ng mga departamento ay merong klarong instruction galing po sa pamahalaang lungsod to conduct themselves with utmost discipline and tolerance. Kinakailangan po ang kanilang pag-engage sa mga nakikitang lumalabag sa ECQ ay umaalinsunod sa ating mga batas at may paggalang sa karapatang pantao. Hindi ho natin kinokondone ang anumang paggamit ng karahasan sa operations ng ating mga kasama dito sa pamahalaang lungsod, lalo na yung ating mga departments na kinakailangan mag-enforce ng ECQ. Kaya kailangan malaman natin kung ano ba talaga yung nangyari, sapagkat importante din na matukoy natin kung ano kaya yung maaaring naganap noong panahon na yon. Uunahin ko na lang sigurong banggitin na ang ating mga kawani sa gobyerno ay kinakailangan din natin na bukod sa bigyan ng GIA kung paano nila i-conduct ang kanilang sarili, kailangan din ho natin silang protektahan sapagkat mga frontliners itong lahat, kaming lahat, at kapag tayo ay nalalagay sa isang punto na maaaring na-expose natin yung ating mga sarili sa mga ECQ violators, kung sila ay hindi sumusunod sa mga patakaran ng pagsuot ng face mask, hindi natin alam kung ang mga taong ito kaya ay may mga sakit, kung sakaling may COVID sila, ang ating sarili mga tao din ang may expose dito. Yes, sir. Well, yes, sir. Of course, we understand po what you're saying. Na if it's a matter of defending yourself or protecting yourself, that's a given naman po eh. Although po, on the other hand, I'm sure you have seen the video, hindi po lumalaban itong nasa video. At least nakikita natin na hindi po siya lumalaban. Hindi lang siya sumasama. Pero for that po, nakailang palo na nakikita ko eh. Yes. Now, we don't want to prejudge po, of course, because you are going to do your investigation. But
let me ask you lang this po. Nung nakita po ninyo yung video, ano po yung reaction ninyo? Ang una kong inalala dun, syempre, yung mga tao namin. Opo. Dahil bakit hindi sumama yung tao na kinakailangan na nilang dakipin? Hindi lang yung mga tao natin yung nasasalanganin dyan, pati yung mga tao na sumusunod sa ECQ na nandoon sa paligid, they're also put at risk. So of course, again, we do not condone any use of excessive force, but at this point in time, we also have to take into account that any person who does not subject himself or herself to the authorities, it also has to be questioned as to why that is. May mga lumalabas kasi na ibang mga videos that show other angles of that particular instance. And I do not want to preempt the investigation. We'll have to get the people who are tasked with investigating to report to us what actually happened. I do not want to rule on the culpability of anybody right now. The only thing is that this is definitely a sad occurrence, and the fact that it had to come to this is something that we would not want to happen again. Okay. Sir, panghuli na lang, nasa na po yung lalaki na sinasaktan kanina, yung vendor? We're referring to the person who was being taken into custody. Opo, yung na-apprehend. Right now, my information is that the individual has been turned over to the police station in the area, and I have been informed by the leadership of Task Force Disciplina that this is well documented, and we will let the records bear this out once the investigation is completed. But the particular individual has been turned over to the Quezon City Police District. Okay. Okay, sige po. Maraming salamat po. Alberto Kim po, ang Assistant City Administrator for Operations ng Quezon City. Ano mang araw ngayong linggo, ipatutupad na ang hard lockdown sa Tondo, Manila, o District 1 ng Tondo, Manila. Kamusta po natin ang sitwasyon doon kay Councilor Irma Alfonso ng 1st District ng Manila. Magandang hapon po, Konsehal Alfonso. Hi, magandang hapon, Eden Masen. Hi ma'am, good afternoon po. Good Konsehala afternoon pala, po. konsehala. Yes. Oh, ma'am, teka ho, sakop po ninyo yung i-hard lockdown this week, di ba? Kailan Oo. ba magsisimula? Yes. May araw na ba? District 1 siya. Opo. Pina-finalize ngayon kung anong araw. It's either Saturday, Sunday, or Sunday, Monday. So itong weekend pa? Over the Etong weekend weekend. pa pala. Natatagal po ng 2 days din, ma'am. 48 hours din. 48 Pareho rin yung hours. sa Sampalo. Ma'am, pero medyo komplikado ang sitwasyon din ng District 1, di ba? Kasi yung Sampaloc mostly residential. Pero ang District 1 samut-saring nandyan. Meron kayong porteria, Wala meron yan. kayong divisoria, meron kayong night Actually, market yes. divisoria, meron kayong residential area. Tama. Paano i-handle lahat yan? Kasi yung night market, papayagan daw eh. Yung port area, papayagan din yun. So, Oo, medyo kaya samut-sari po yung sitwasyon nyo yan sa lockdown. Tama. Pinake into consideration ni Mayor, siyempre. Kaya nagpo-finalize sila ngayon. Kaya nga gusto sana ni Mayor Sunday and Monday kasi mas konti ang bumabiyahe sa port area. Pinaka hindi busy sa port area. Kaya gusto niya ng Sunday, Monday sana. Pero wala pa talagang definite day. Is it Saturday, Sunday, or Sunday, Monday? Pinake into consideration ni Mayor lahat. Kaya pinamigay niya na rin lahat yung mga ayuda para sa taong bayan. Yung sa senior citizen, pinamigay na niya. Nagbigay ng 1.5 pagkatapos yung ensure na gatas sa PWD din. Tapos meron pang batch ng ayuda rin na bibigay bago pa may mag-lockdown. And of course, the barangay officials are involved in this. Sila mismo yung nakatutok sa tao. Ma'am, ano ba yung nag-trigger sa local government para i-lockdown itong District 1 ng Tondo? Gaano ba karami yung mga pasaway dyan?
Actually, Oh. sobrang dami talaga. Like, kahit na meron kaming curfew, lumigid ka sa buong Tondo, yung mga parte ng pagbaba ng tulay sa Delpan, papunta sa Herbosa, sobrang dami pa rin tao sa lansangan. Kaya, hindi talaga makontain yung disease eh. Kasi hindi naman natin alam talaga kung sino yung mga carriers, di ba? So, itong lockdown na to, kaya nag-ano na si Mayor kasi kailangan na natin somehow matigil at saka ina-identify talaga namin yung mga lugar na may probable cases. Oo. And what do Kasi you wish ite-test to... yan. Yes, ma'am. Ma'am, what Oo, do you isa- wish to ano yan? attain from the imposition of lockdown over the weekend? Yes, kahit na 48 hours siya, at least meron kasi kaming areas na identified na merong mga cases, di ba? So yung mga probable cases na yun, ma-isolate na namin. Maihihiwalay na namin kasi magma-mass testing kami at the same time. So parang random testing din yung gagawin ninyo dyan, ma'am. Yun. Ma'am, Yun ang yes, kailangan naming malaman. Ma'am, for the benefit of the viewers natin, lalo yung mga nasa District 1, ano ho yung parameters? Ano yung mga patakaran pagsapit nitong lockdown na ito? Ano yung pwede, anong hindi? Sinong pwede, sinong hindi? Meron kaming pinapamigay na, meron nakakakuha ng pass talaga. Like ako, for example, kasi meron kaming, kung Monday siya, meron kaming session, di ba? I have to attend the session then. Although, senior citizen na ako, sabi ni Isyu, pwede na hindi umattend. Pero siyempre, tungkulin ko pa rin na mag-attend ng session. So, meron pass na pinamimigay. Yun. Tapos, yung mga barangays talaga ang nagpapatupad niyan at talagang siguradong walang pwedeng lumabas. Yung Tondo, for the first time in history, magiging ghost town yan. For 48 hours lang. 48 hours lang. So, 48 hours, hindi sila pwedeng lumabas para even to go to the market. Pero kung allowed Not yung even. night market, Pero may night market daw Oo. kasi. So, how does that paano work? yun? Hindi. Pinag-uusapan pa nga nila kung i-allow nila eh. Actually, ngayon nagpa-finalize. Eh, ngayong oras, Hindi pa. Ay, hindi pa si Mayor. Hindi pa Oo. pinal. nag-meeting pa si Mayor. Pero gusto talaga ni Mayor kasi talagang wala eh. I Kasi see. nga, Tsaka ma'am, komplikado po kung itutuloy yung night market pero lockdown, paano yun? Sinong Correct. magbibenta, sinong bibili? wala naman bibili, di ba? Oo. Wala Kami din bibili. curfew. Oo. Anyway, 2 days lang naman. But kayo po masakalab dahil kayo po yung taga riyan at mga tao po niyan. Yung 2 days po ba na complete lockdown, is it feasible? Is it workable? Is it reasonable for the people there? Oo naman. Oo. I guess kaya. Kasi saka yung mga lugar naman na talagang sobrang mga indulgent yung mga families, provided naman sila ng barangay din. So, hindi pa pala final net market. Oh, Ma'am, hindi kaya, pa As a pala. matter of fact, siguro sa buong Maynila, sa Metro Manila, siguro ang District 1, ang Maynila, ang talagang may pinakamaraming ayuda na ibibigay sa taong bayan. Okay. Ma'am, more or less, ilan kayo dyan sa District 1? District 1 ng Tondo. Is it 400, 500,000, gano'n? Mga ganon, more or less. Sa daytime, mas madami. May maraming tagalabas eh. Mas madami. Sa daytime. Kasi kung mga 500,000, that's a little more than a third ng populasyon ng Manila. Ang population na Manila. So, Wow, so talagang, nandun yung bulto talaga. Oo, nasa amin ang bulto. At Oo. mahirap din kasi yung mga kaya rin siguro sinasabi nilang pasaway kasi syempre yung mga tao kailangan kumain, di ba? Kaya kahit pa paano, nagsisingit-singit sila ng hanap buhay nila. Like, nagpapachak, nagsa-sidecar, ng pasanda-sandali. Yung mga nagtitinda pa rin kahit sa mga isti-istinita. Kasi kailangan nilang mabuhay. Kaya yun siguro ang dahilan. Eh, syempre hindi naman namin mabibigay lahat ng gobyerno, di ba? Although everything is really being done by the mayor and the vice mayor, talagang sobrang sipag, hindi na umuwi yung mga yon sa pagpaplano kung paano masustain to at matutulungan ng taong bayan. Kaya nga, hindi madali. Hindi talaga siya madali. Okay, naku, good luck po sa inyo, ma'am. Maraming salamat po sa inyo. Madugo yan. Maraming salamat din, Eden Jose. Thank you, ma'am. Salamat po. Salamat.
let's pray na sana matapos na ang COVID. Sana nga po. Sobrang hirap na ng buong natin, bansa. Okay. Thank you, ma'am. Thank you, Edison. Samantala, nagbibigay na po ng update ang Department of Health sa mga kaso ng COVID-19 sa bansa. Panoorin po natin. Unang-una, ini-expect po natin na ang pagdating sa school opening natin ngayong pasukan, ang ine-expect po natin na maliliit yung mga class sizes natin. Primarily dahil kailangan natin ma-implement yung strict na social distancing measures. We expect na magkakaroon lang ng mga 15 to 20 students bawat klase pagdating nitong upcoming school opening. Ang ibang mga bata, ine-expect natin na doon lang sila sa bahay. Hindi naman sila nandun sa bahay para walang ginagawa. Kailangan din natin sila mapagtuloy sa kanilang mga pag-aaral. Kaya magbibigay kami ng mga alternative modes of learning using technology, using mga paper-based activities para sa ating mga para makapagpatuloy yung pag-aaral ng ating mga kabataan. Ayan, meron na hong plano ang Department of Education para sa ating new normal. Sinasabi na ni Sir sa atin lahat kung ano po yung mga i-expect na ng ating mga estudyante pagdating po nitong pagpapatupad na pwede nang buksan ang ating mga klase. Tumungo naman po tayo dun sa mga children with disabilities. Tanungin natin si Sir Archie, ano po ba yung mga special na considerations na dapat isaalang-alang sa edukasyon ng mga children with disabilities or CWDs? Sir Archie? Magandang hapon po. Salamat po sa inyong imbitasyon. Magandang hapon po sa lahat ng inyong mga taga-subaybay. Isa pong dapat nating alalahanin sa edukasyon ng mga batang may kapansanan ay wala pong dalawa sa kanila na magkatulad. Ang mga batang may special needs, katulad po ng iba't ibang mga pamilya, komunidad, ay may iba't ibang sitwasyon sa buhay, iba't ibang mga kakayahan, iba't ibang mga pangangailangan. At dahil dito, mahalaga po sa SPED na ang mga bata, lalong-lalo na yung mga may intellectual disabilities at yung mayroong mga severe behavioral conditions, ay may tinatawag na Individualized Education Program or IEP. Sa IEP, ang mga guro at ang mga partners katulad ng therapist at doctors ay nagka-craft ng isang plano para po ma-address ang specific na pangangailangan ng isang bata. Dahil po dito, tayo ay natutuwa dito po sa hakbang na ginawa ng DepEd na siya ay magbibigay ng tinatawag nating multimodal learning delivery approaches. There may be some students whose families might prefer to keep their children at home even if halimbawa pinayagan ng lumabas sa mga bata. Kaya mayroon pong may tinatawag na distance learning through synchronous digital technology, asynchronous technology, pwede rin yung mga printed materials kagaya po na nasabi ni Director dahil hindi po lahat ng bata ay mayroong access to internet. On the other hand, mayroon pong ibang mga bata na kinakailangan ng personal talagang pangangalaga ng mga teacher at ng mga therapist nila. Kaya mayroong posibilidad ng blended approach kung saan ang mga bata ay maaring nasa bahay sa ilang araw na sa isang linggo. Ngunit mayroong pagkakataon din po silang pumunta sa paaralan kung of course pinahiluntulutan na po ng mga otoridad. Dito po sa pangangalaga ng mga batang may kapansanan, mahalaga po ang role ng mga magulang. Siguro kung mayroon po tayong ipapahiwatig na mensahe sa ating mga tagapakinig ng mga magulang, ay dapat po nating tanggapin isa puso na ngayong panahong ito ay mahalaga po na tayo ay maging mga pangunahing mga learning facilitators o guro ng mga anak natin sa ating mga tahanan. Kahit pa po online, blended or face-to-face ang ating mode of learning delivery, dapat namang talagang nandyan tayo. Mahalaga po na ating kunin itong pagkakataon na ito na lubos pa nating makilala ang ating mga anak at lalo po nating pag-ibayuhin ang kakayahan po natin na suportahan ang kanilang mga pangangailangan sa tulong at kaagapay po ng mga guro at mga therapist. So, yan no. So, yan po, narinig po natin yung mga options na maaring magawa
kung sakasakali po na magbubukas na tayo ng klase para po sa ating mga children with disabilities and of course, mga estudyante in general. Ngayon naman po, no, napag-usapan natin kanina yung tungkol sa estudyante, tanungin naman po natin sila, sir, kung ano naman po ang kanilang naiprepara na plano para naman po masiguro ang kaligtasan ng ating mga guro at hindi lang po guro, pati po yung mga ibang nagtatrabaho sa loob ng isang paaralan. So, umpisahan ho natin uli kay Director Director Abanil, I'm sorry. Oh, well, unang-una, no, hinahanda na namin yung schools. Regular namin to dinidisinfect yung schools para to ensure na hindi magkahawaan yung ating mga kabataan at ating mga guro. Secondly, we're also conducting mga online trainings na para sa ating mga guro para to ensure na handa sila pagdating dito sa panibagong sitwasyon natin sa upcoming school year at pwede silang mag-conduct ng mga klase kahit hindi nasa bahay yung mga ating mga kabataan. And we are also working on putting up mga quarantine areas din namin sa ating mga school facilities para ma-ensure naman natin na maging safe yung ating mga teachers at ating mga bata kung sakaling mayroon mang magkakaroon ng symptoms dun sa ating mga sarili-sariling mga guro. Yan. Para naman sa ating mga CWDs at kanilang mga guro, Sir Archie. Para po sa mga CWDs, ang ikinututuwa po ng aming sektor ay ang DepEd ay nag-organize po ng isang multi-sectoral task force para po bumuo ng tinatawag na Basic Education Learning Continuity Plan. Dito po sa task force na ito ay nagbigay po ng mungkahi ang mga therapist, mga guro at mga disability groups. Siguro ang aking pong i-highlight yung isang practice na maaring unique sa CWD. Kung tayo po ay papayagan na pumasok sa ating mga paaralan, nakikita po natin ang posibilidad na magagawa pa nating mas maliit ang class size ng mga batang may special needs at kung gusto pa po nating mas malimita ang physical contact ng mga teachers sa mga magulang, isa pong iniisip nating pamamaraan ay ang paghikayat po ng mga caregivers o mga magulang ng mga batang ito kung sila ay available na pumasok sa loob ng classroom at sila mismo ang magturo ng kanilang mga anak. Ang mga teachers po ay maaari siguro mag-serve as shadows or facilitators. They will be coaching the parents as to how to guide their children. And of course, meron pa rin po tayong ino-observe na proper social distancing amongst parent and child and yung others po doon sa loob ng classroom. Isa po sa mga special din sigurong concerns ng mga batang may special needs ay sa panahong ito ay hindi po sila nagkakaroon ng pagkakataon na ma-receive ang kanilang mga kinakailangang serbisyo katulad ng physical therapy, speech therapy at occupational therapy. Marami po sa kanila kinakailangan ang regular na therapy, hindi lang para sila ay matuto, para i-maintain po ang kanilang mga kakayahang natutunan sa nakaraang mga pagkakataon at taon. Dito po sa ECQ natin or dito sa GCQ, kung ito ay papatupad na sa ating mga komunidad, ang isa pong katanungan ng mga magulang na ng mga batang may kapansanan at mga tumutulong po sa kanila ay kung pinayagan na magbukas ang mga therapy centers, papayagan din po bang lumabas ang mga bata? Ngayong meron tayong nababasa na ang mga papayagan lumabas ay hindi papayagan ng mga 20-year-old and below na mga mamamayan. Kung ang isang bata, halimbawa na may cerebral palsy, ay kinakailangan na mag-unat ng kanyang mga buto para hindi po ito manikip at magkaroon ng deformity, kinakailangan niya ng physical therapy. Kung ang isang batang may autism ay talagang nalilito na sa nangyayari at kinakailangan po niya ng specialized equipment para mag-self-regulate at hindi niya saktan ng sarili niya, posibleng kailangan niya ng occupational therapy. Sa mga bata pong hirap kumain at kailangan ng feeding interventions, a speech therapist will be very important para po hindi lang sa kanilang safety, pati na rin po sa kanilang quality of life. So, ilan lang po ito doon sa mga concerns at katanungan ng sektor. So, yan, no? So,
Sir, Director David Abanil, tatanungin ko lang po, ano ba yung mga para sa ating sektor ng edukasyon, no, yung Department of Education, ano ba yung mga hamon na hinaharap natin kung sakaling magkakaroon po tayo ng ganitong sistema pag dumating na po tayo dun sa sinasabi nating new normal? Ako, marami kaming hinaharap na mga obstacles, no, pagdating dito sa ating new normal. Unang-una, dun sa ating isa sa major interventions namin is magbigay ng mga e-books para sa ating mga bata at ilalagay namin to sa aming website na tawag namin yung DepEd Commons. Ginawa na namin tong libre for users who are accessing through Smart or Globe. Libre na to, pero kailangan namin lagyan ng e-books para in case magkaroon ng class suspensions or hindi pwede pumasok yung bata. Bawat linggo ng ating school calendar, magkakaroon niya ng e-book for each grade level and each subject area. So ina-expect namin, kailangan namin mag-produce ng mga 60 e-books for each week. And we have already mobilized yung mga division personnel namin. Nag-conduct na kami ng online trainings kung paano mag-develop ng e-books for about 1,700 personnel. And after that, kailangan din natin ma-train yung ating mga teachers, no? Kasi hindi naman sila sanay sa ganitong klaseng modality of teaching. So we have to do trainings in a situation where hindi tayo pwedeng magkaroon ng mass gathering. So we have to rely on online trainings. Nag-pilot na kami actually this month ng mga webinars na consisting of 17,000 participants. Nakapag-conduct na kami ng 4 na ganitong klaseng training. And naka-reach na kami ng 70,000 teachers, no? Marami pang teachers na kailangan namin ituro with regards to these particular modalities. 900,000 ho ang teachers natin sa buong bansa at kailangan ho namin ma-reach itong lahat para mahanda sila sa upcoming school year. And then finally, yung pagdating sa ating new mode of learning, very important dito yung parental support. Kasi sa ngayon, much of the time, yung ating mga bata will be staying at home. Kailangan mag-guide ng parents on how to use technology, especially dun sa mga early grades and even dun sa mga upper grades. No? Kailangan nila ma-motivate yung mga bata, yung mga anak nila para maggawin yung mga activities na ina-assign ng ating mga guro pagdating sa upcoming na school year. Ayan, no? So sinasabi ngayon sa atin ng kagawaran ng edukasyon na humanap na po sila ng iba't ibang mga ways para po magkaroon tayo nitong new normal. And mapapansin ho natin, teknolohiya talaga ang isang malaking sagot para dito, para magawa po natin itong ating mga new normal na mga activities na gagawin to prevent further infection and transmission of the disease. So Archie, paano naman ginagawa, no? Marami ho tayong mga experiences na sa ibang bansa regarding this kind of activities for our children with disabilities. Meron ba ikaw mababahagi na maaring magandang practice sa ibang bansa na maari nating gawin dito sa atin sa Pilipinas? Opo. Gaya na nabanggit po kanina, mayroong ilang mga batang may kapansanan na maaari pong hindi optimally mag-benefit from pure distance learning. May mga ibang mga bata pong maaring hindi makapagtuon ng kanilang focus or atensyon sa screen ng mas matagal sa 1 o 2 minuto at kinakailangan silang paupuin para hindi po sila madistract sa kanilang mga dapat aralin. Sa Estados Unidos, at ayon po ito sa isang batas na tinatawag na Individuals with Disabilities Education Act, ang lahat po ng mga batang may kapansanan ay entitled sa tinatawag na IEP or Individualized Education Program na magbibigay po sa kanila ng access hindi lamang po sa SPED pero pati na rin po sa related services tulad ng OT, PT, and SP. In instances wherein mayroon pong hinaharap na closure ang komunidad, katulad ngayon na mayroon po tayong global pandemic, mayroon pong tinatawag na IEP team na mag-i-evaluate ng sitwasyon ng bata at kung nararapat po at ma-justify na mayroon po talaga pangangailangan na ang batang ito ay kailangang pahintulutan na siya ay tignan ng kanyang mga espesyalista, maaari po siya mabigyan ng permiso. So,
Ito po ay napag-usapan nga namin kanina ni Director Abinir. Nakikita namin na oo nga, in the case of children with special needs, maaari pong ang mga resources natin na na-upload no online na directed po mainly sa ating general students dahil ito ay aligned sa academic na curriculum, ay maari pong mayroong mga content pa na mas mahalaga din sa mga bata na ito. Ang mga tinuturo po natin sa kanila ay hindi lang naman academics. We teach them practical life skills. Like for instance, paano pa maturuan ng isang bata na maghugas ng kamay properly, paano siya makapag-manage ng kanya pang-araw-araw na pangangailangan, paano niya i-regulate ang kanyang emosyon para hindi po siya nagkakaroon ng mga behavioral meltdowns tuwing siya ay naiinip na sa loob ng bahay. So ilan po ito do sa ilang mga practices. Mahalaga po na siguro para sa larangan ng SPED ay mag-employ po tayo ng slightly modified na model para po mas matugunan po ang kanilang espesyal na mga pangangailangan. At ito naman po ay sinasang-alang na rin ng DepEd. Okay, Sir Archie, tutuloy ko na sa iyo yung huli mong tanong, no? Na I think it's also related with the question that I've asked kanina, no, dun sa mga diniscuss mo na paano natin mapapaunlad ang aspetong intellectual, mental at emosyonal sa ating mga estudyante na may special needs. Lalong-lalo na ngayon na wala sila sa eskwelahan at matagal-tagal na rin ito. At ano ba ang payo natin sa ating mga magulang na mayroong mga children with disability sa gitna ng ating pandemyang hinaharap? Salamat po. Ang IEP at mga therapists po ay naglalayon magbigay ng holistic na intervention para sa mga bata. Meaning, ay address po ang iba't ibang domains ng development na nabanggit. Pero mag-iiwan po ako ng mga practical tips para sa ating mga manonood. Unang-una po, kailangan tanggapin ng mga magulang na ang kanyang mahalagang role ngayon ay ang therapist at teacher ng bata sa bahay. Tanggapin po natin yon, mahalaga yon. Pangalawa, tayo po ay mag-establish ng isang practical at functional na routines para sa ating mga anak. Huwag po nating hayaang mag-waste away ang mga anak natin na sila ay babangon kung kailan lamang nila gusto. Sila ay magbababad lamang sa kanilang mga gadgets. Bakit hindi natin sila involved sa mga household chores? Bakit hindi natin sila bigyan ng mga physical activities? Ito po ay mahalaga, lalo na sa mga bata, halimbawa na may autismo at ADHD, na kinakailangan nila ng outlet para sa kanilang mga pent-up energies. Imagine po natin na ang isang bata na sanay sa malaking espasyo para siya ay tumakbo, maglaro, ay ngayon ay nalilimita na, no, doon sa space ng kanyang simpleng bahay. Paano kaya ang kanyang pakiramdam? Paano kaya kung hindi niya ito ma-express verbally dahil hindi po siya verbal, hindi pa siya marunong magsalita? Ang batang bang ito ay magkakaroon ng mga behavioral meltdowns. Dahil siya ay nagkaroon ng meltdown, ang mga magulang naman ay siya nagkakaroon ng anxiety. So bigyan natin sila ng mga exercises. There are a lot of resources on the internet na pwede po nating tignan. And I know a group of therapy center owners na handa pong tumugon sa mga pangangailangan ninyo. You can call them dahil pinag-uusapan na rin po ngayon ang opsyon ng telehealth. So kahit po sa pamamagitan ng paghingi ng payo sa kanila,
ang napanood niyo po kanina ay yung press conference ng Department of Health doon po sa latest, yung mga updates ng DOH sa COVID-19 pandemic. At yung mga numbers nga nabigay ng DOH kanina, ang total natin ngayon ay 8,212. 212. Bale, dumagdag ng 254 new cases sa Pilipinas in the last 24 hours. Meron kaming kopya. Okay. Pero maliban dyan, we had 28 new deaths, Yes. mga namatay, bringing the total to 558. 558. Recoveries naman, Recoveries, maganda. Merong 48 new recoveries. So, ibig sabihin, meron na tayong total na 1,023. Mas malaki na yung ano natin, double yung recoveries compared sa death. we always mention yung number na recoveries para may konteksto naman mga numbers namin, hindi lang yung mga nagkakasakit at yung namamatay, pero yung gumagaling din. Although, syempre, maliit pa yung gumagaling it's only 1 out of every 8 na na-infect yung gumagaling so far. Pero kahit pa paano, gumagaling Correct. ang mga tao. And bukod dito sa numero, kanina na-mention din dun sa press conference na baka daw mas dumami yung bilang ng mga estudyante na aaral na lamang home study. Kasi nga dahil nga dun sa new normal na sinasabi natin na mahirap kasing palabisin yung mga bata, especially sa kanila yung maraming interaction. Pero isa dun sa mga concern, yung mga bata na may special needs. Kasi yung guest ng DOH kanina was a representative ng DepEd at I think yung isa was a learning expert Yes. That's why he was talking about yung needs ng mga kids with special needs, which would potentially be a more complicated problem kasi medyo komplikado na nga yung magiging sitwasyon ng regular school children with the next school year, yung 2020 school year. Siyempre, may special needs, may mga batang may Yes. special needs. Yeah. Kaya ang pinupunto niya kanina, importante na gawing individualized yung learning. Kasi kumbaga, kanya-kanya kasi yung pangangailangan ng bawat bata na may special specialized needs. Kaya binigyan niya talaga ng punto, ng bigat, yung role ng parents kapag ka nag-homeschooling itong mga batang may special needs. Kasi hindi lang sila basta parents. They will also serve as Educators. therapist. Educator. educators. Oo. Ngayon, doon naman sa regular students, kumbaga, regular students during an irregular time, among other things, they will need to reduce the number of people present in the classroom. Yes. 40 students ata ngayon ang average per classroom sa public school. They're looking at possibly 20 or even less. Half, yeah. Mga lahati yan. As well, a lot of things will be done online. So, yung DepEd now is rushing modules on how to write e-books or how to produce e-books. Yes. Kasi nakikita nila, at least for the rest of the year, magiging online ng maraming mga studies. And also to train the teachers on how to teach online. Kasi imagine, 900,000 teachers pala tayo meron nationwide. So, hindi siya biro na i-train. Pero ito yung medyo challenging Ang sabi ng taga-DepEd, if they go online, yung teaching, they will need at least 60 new e-books every week. Yeah, mabigat. Sabi natin wag e-books, 60 new learning materials every week. Yan, yung part ng curriculum, yung homework and all that, seat works and all that, they will have to produce that every week, 60. At wala pa tayong ganung capability. So now they're trying to build that capability. Anyway, moving on. Okay, ito po, nirelease na ang resulta ng 2019 bar exams ngayong hapon. Out of 7,000 examinees, 2,103 ang pumasa. Nanguna si May Dayan Azores ng UST Legazpi o yung dating Aquinas University na nakakuha ng 91%. Wow! Top 2 si Princess Fatima Paramiha ng University of the East na naka 89%. 88.82 naman ang nakuhang grado ng top 3 na si Myra Baranda na taga-UST Legazpi rin. Pasok naman po sa top 4 to 10 sina Donna Faya Bandiola ng San Beda College Alabang, Jocelyn Fabelio ng Palawan State University, si Kenneth Glenn Manuel ng University of Santo Tomas. Pati sina Rowie Buergo ng Jose Rizal University, Anton Luis Avila ng St. Louis University, June Dexter Rojas ng Polytechnic University of the Philippines, at Bebelan Madera ng University of St. Lasal. Ano kaya palayo niya, no?
Bebe. Inassume ko agad. Oh, bebe. Galing mo, ah. Okay. Sa pundong ito, makakausap natin ang top 1 ng 2019 bar exams mula sa University of Santo Tomas, Legazpi, si May Dayan Azores. Good afternoon, attorney! Good afternoon po. Wow, naku, attorney. Kwentuhan mo nga kami, paano mo naman nalaman na hindi lang pasado, ha? Top 1 ka sa bar exam. So, ayun po, nung morning po, pumunta muna ako ng church para magtirik ng kandila. Then, pagbalik po sa bahay, nag-attend po ako ng mga online masses. Then, after po noon, sabi ko, i-off ko muna yung cellphone ko, i-airplane mode ko, para makapag-grocery ako ng kalmado lang na walang iniisip. So, after po ng grocery ko, inon ko na po yung wifi. Then, yun po, na-receive po yung message from a schoolmate na lawyer na rin po ngayon, na sinend po niya yung picture na andun nga yung pangalan ko. Then after that po, nag-iiyakan na lang kami. You were with your family? Ay, sorry. Ako, with my family. Oo, sige. Anong sikreto mo? Siyempre, tanong ng lahat yan eh. Anong sikreto Para mo? baka makopya namin. Siguro po malaking factor po is yung way ng pagsagot sa bar exam. Siyempre, given ako na kailangan magbasa, kailangan may disiplina, siguro malaking factor rin po na different po sa mga law students na kailangan ayusin din yung pagsagot kasi kailangan ma-relay mo sa examiners na alam mo yung sagot. So, malaking factor po na i-organize mo yung thoughts mo, yung way, yung flow ng sagot para po mas maganda yung presentation. Parang how you structure your answer. Yes po. And that's one of the things that juries taught me, yung reviews na pinag-enrollan ko. Yan po yung tutukan talaga nila. Bok, parang kung tama ang intindi ko hindi lang si May Dayan Azores yung taga UST Legazpi na Oo. pumasok sa top 10, Parang ba? Tama dalawa ba? ata sila. Tama Dalawa ba? ata kayo, at least eh. Yes po. Oo. Ang She galing. happens to be also my office mate po. Taga-COA rin po siya. Oh. And taga-BU rin po. Batchmate rin po sa BU. Okay, galing, is there something in your training doon sa school na yon that enabled you to do this? Kahit dalawa kayo at least eh. Opo. I think malaking factor rin po na pareho kami CPA. So, may edge po talaga rin. Okay. Opo, may edge rin po talaga yung CPA kasi sa undergrad, may mga subjects na sa law school na na-take up na namin. Especially yung taxation, maraming law students po yung nahihirapan sa taxation. So, as CPA, parang review na lang rin po yun pagdating ng law school. Oo, you deal with numbers So, eh. opo, since we have also experienced taking the board exam, so yung discipline po ng pag-aaral na nadala po namin sa law school. Galing, no? Pero alam mo, Bo, curious ako, ano yung routine mo, attorney, everyday? Paano yung ginagawa mo when you were preparing for the bar exam? Opo, actually before reviewing, sabi sa akin ng dean, i-research mo nga kung paano maging top notcher. So, I did I-research po. mo nga. Ganun pala yun. Nare-research pala yun. Yun nga po sa isip ko, nare-research pala yun. Oh. So, ang ginawa ko po is I watched previous interviews of previous bar top notcher. So, talaga? parang ang common denominator po na laging sinasabi nila is ang preparation na niyan ay laging sa law school, start pa lang ng law school, saka kailangan may disiplina ka, kailangan meron kang schedule. So, I adapted it po. So, naging strict po ako sa schedule ko, disiplina po talaga. So, I start to wake up at around 4 a.m. or 5 a.m. Then, dire-diretso na po yung 10 to 12 hours na aral po. Then, hahawak lang ako ng cellphone pag tapos na yung aral. Ganon, simula 4 a.m. o 5 a.m., aral na agad, basa na agad? Ay, exercise po muna para exercise para, muna. para Ayos, sa blood running. Opo, kailangan Galing, po kasi talaga yun para may Buti oxygen. ka pa, may oras mo mag-exercise. Opo. Ang galing. Pero ma'am, did I get you right? Kayong dalawa ay nasa COA ngayon? Opo. Ang galing naman. You're also an auditor. Yes po. Oh, magaling si attorney. Samot-saring skill level. Oo. So, ano po ang plano ninyo ngayon na nakapasa kayo ng bar exam? Ano yung next step? Siyempre po, career-wise, siyempre consider natin kung ano mga offer. Pero siyempre, kailangan kong consider ko rin po yung COA since very, sila consider ko pag-aaral ko. Binigyan po nila ako access na mag-leave.
Pero syempre, open po ako. I'm not closing any doors to any opportunity that come my way po. Yes, ma'am. Pero po, in the end, I'm sure you have a preference. When you took the bar, when you took law actually, and then you took the bar, you had an idea kung anong gusto niyong gawin eventually. Do you want to go into, for example, trial law? Or do you want to go into corporate law? Or do you want to stay in government doing some other legal practice? I really want to be a litigator po. So, trial? Trial practice. At saka may bias rin po ako sa labor na medyo malapit ko po po. I really go into the violations of employees' rights rin. Medyo ano siya, parang yun yung gusto ko sanang advocacy na gusto ko sanang pagtuunan rin ng pansin if ever. Pero as a CPA also, kung pwede pagsabayin, kasi gusto ko rin sanang i-continue yung tax practice and yung yan. Kasi medyo ano rin siya, medyo nagustuhan ko rin siya as a subject. Ang lawak ng option ni attorney. Medyo malaking option. So, it's really hard to choose. Kasi parang I fell in love with the law as a whole. So, parang pag tinatanong, saan mo ba gusto? Parang, pwede bang lahat? So, parang gano'n. So, parang it's really a decision na kailangan pag-isipan. Ma'am, may isa pa akong tanong kung nasa inyo po kung gusto yung sagutin pero kung gusto yung no comment, okay lang po, I will respect that. Kasi usually po, yung mga top-notchers ng bar, tinatawagan kaagad ng maraming recruiter. Kayo po ba, nakatanggap ng mga tawag? Actually, the call before this is a call from an auditing firm. Asking if kung interested ako sa tax department nila. So, hindi naman tayo nag-decide pa ako. Open pa lang naman, considering all the offers po. Nare-recruit na agad si Ma'am. Sige, pakaulin natin si Attorney May Diana Soles kasi baka may tumatawag sa kanya ngayon. Baka may another offer. Attorney, maraming salamat po and congratulations. Congrats, attorney. Thank you. Thank you po. At makakausap naman natin ngayon via Viber video call ang nasa number 4 sa top notchers na si Donna Banjola ng San Beda College, Alabang. Attorney Donna, are you there? Ayan si Attorney Donna. Hi, good afternoon, Attorney Donna. Hi. Attorney, can you hear us? Can you hear us, Attorney? Yes po. Ayun, si Attorney. Clear po ba? Yes, it's clear. Una po, congratulations. Thank you po. Congrats. Give us a bit of information about you. Dumiretso ba kayo dun sa law school and then bar after your undergrad, or may iba kang ginagawa were you doing some other work? Actually po, since it was my second time to take the bar, nung first time ko pong 2018, fresh grad po ako noon from San Beda, Alabang, and diretso review po, and then I took the bar. Nag-wait po ako for 6 months, so na-feel ko po na parang mas mahirap maghintay kapag wala akong ginagawa. So, nag-work po ako noon, sa SGV po ako nag-work noon, and then... SGV? Yes po. After nag-release ng 2018 bar results, unfortunately, hindi po ako pinalad. So, umalis po ako sa work, and then nag-review po ako. Unlike the first time po, nag-review po ako sa classes po talaga, like physical classes. Uma-attend ako ng mga review classes po sa Manila. And then, nung second time po, nag-online review po ako. Sa bahay na lang ako nag-stay para na-feel ko po kasi na baka mas nati-pressure ako pag lumalabas ako ng bahay. So, ang ginawa ko na lang po is nag-focus na lang po ako dun sa sarili kong pacing sa pagre-review. So, nag-online classes na lang po ako. Yung ginawa ko. So, nag-SGV pala si attorney. Oo. Accounting din ba rin? Oo. Pagdana niya. Tama, accounting. Tama ba? Attorney. Actually, meron na po ako nakikita ng mga news about it na accountancy graduate daw po ako, CPA daw po ako. Sorry po, pero hindi po ako CPA. Ano po ako? AC graduate po ng Lyceum po, ng college. Yes po. And then, after graduate IT, na po ako sa San Beda po.
IT? Tama ba yung dinig ko? po. Attorney IT, Information technology nag-law. po. Yes po. Wow, medyo malayo, ah. Medyo malayo, opo. ano yung nag-inspire sa you to take up law? Kasi sabi mo nga medyo malayo, IT to law. Actually, ano po yun? Nung third year college po ako, nag-ask po yun sa akin if ever na gusto ko mag-pursue ng law. Since before, yung talagang gusto kong career path is medicine. However, hindi nga po siya nag-work for me. So, inask ako ng father ko if I wanted to take up law na lang instead. So, sabi ko, why not? I-try natin, wala namang masama. So, yun po, nag-enter ako ng law school. Nung first year ko po, umiiyak talaga ako kasi ang hirap pala ng law school. Hindi siya like college level na magno-notes ka lang, may prof ka, and then mag-aaral ka lang, okay na. Hindi po kasi mga college graduates na, mga professionals na. So, parang yung degree ng pressure saka ng expectation sa inyo ng mga professors nyo is iba na, unlike before. So, parang na-challenge din po ako. Kailangan kong mag-step up sa game ko para naman ma-prove ko na hindi ko kailangan mag-romance ng law-related course to be a lawyer. Parang po. Why not lang daw? Why not? Oo, why Tapos not? sabay Why nagtapos. not? Tapos top 4 siya. Ganun lang. Ganun lang. Wala lang. Why not pa yun? Anong sekreto mo sa tingin mo? Anong sekreto mo for getting into the top 5? You're number 4. Secret po, ano po ba? Siguro mas kalmado po kasi ako this time. Parang, hinayaan ko na lang si God na i-guide ako sa pag-answer ko ng question, na hindi ako masyadong nag-overthink, na iniwasan ko din po yung erasure sa answer ko. Kasi before, medyo marami po akong erasure sa answer. So ngayon, ito po yung unang answer na lumabas sa mind ko, yun na po yung sinulat ko sa paper ko. Buti pa si Tony, hinayaan lang kay God. Ako pag hinayaan ko kay God, mali-mali yung sagot ko eh. Kailangan din na review. Oo. Baka sinabing gano'n eh. Ano kinakain nyo, attorney? Baka nasa kinakain ba yan? Actually, hindi ko po alam. Normal naman po yung kinakain. Normal naman siya. So, actually, yung tulog, okay naman din po. Hindi kasi, before kasi po, maaga akong gumising like madaling araw. This time, hindi po ako nag-adjust ng timetable ko. So, parang kung anong oras po ako magigising, dun ko mas magiging productive. Kung relax po yung body ko and ready na po talaga yung body ko to study. Para po mas na-absorb niya yung lesson. Attorney, if you don't mind, what do you want to do from now on? I mean, there are lawyers who want to go into trial law. There are lawyers who want to go into corporate. There are lawyers who want to go into labor and so on down the line. What do you want to do? Ngayon po, I'm pursuing corporate law po ngayon. Since nasa SDP pa rin po ako, I'm practicing taxation law. And from my perspective po, I think mas lesser yung competition pagdating sa taxation law practice. Since sa law school pa lang po medyo hirap kami sa tax talaga. Parang ako din po, hirap po talaga ako. Ayaw na. Medyo nosebleed po. Kaya medyo na-amaze din friends ko na CPA. So, magagaling kasi sila sa tax. So, parang gusto ko din ganun. So, parang challenge ko po yung self ko na kung ito ko pinaka-mahirap, why not ito ko try yung self ko? Baka kung saan ako weakest, doon ako mag-excel. Parang ganun po, eventually. So, nasa taxation mas practice mahirap po yun ako. lang kunin, di ba? Oo, mas challenging. Mas happy, di ba? Challenging po, opo. Itong si attorney. Ano ba nakakaya ito si attorney? Pero, attorney, how do you plan to celebrate yung pagiging top 4 mo? ECQ ngayon, di makakalabas eh. Opo nga po eh. Ang hirap na mag-celebrate kasi hindi pwedeng lumabas ng bahay. At tapos, limited lang din po yung stocks naman sa bahay since hindi din po parang open yung paglabas ng tao. Parang yung reason na pagplano kung gagawin namin. Pero sa family po, siguro ng kami lang and then
Yun po, ano lang, relax lang, makapahinga, and then makakahinga din ng luwag kasi tapos na po. Nakuha na yung hinihintay na sirat. Okay. Mas matipid yun. Yes po, Mas matipid opo. kasama mo yung family mo. Okay, Yes po, maraming opo salamat po. yan. Attorney Donna Bandiola mula po sa San Beda College, Alabang. Ang Thank you number po. 4 dun sa 2019 bar exams. Congrats, attorney. Congratulations. Oh, interesting uh, last I read was sa mga 40,000 lawyers ang meron tayo sa Pilipinas. Kasi some people say that we have too many lawyers, and but actually some people say na we don't really have too many lawyers. We just don't have enough jurists. Oh, There's a difference interesting. between what they call jurists and lawyers. Lawyers are those who take a position of the client in law, and they get paid for it, of course, and they defend or take the position of the client. Ang jurist is somebody who specializes in the science and philosophy of the law. So he does not necessarily have to have a client. I see. Yung distinction was made by Father Angelo Aquino. Siya yung dean ng San San Beda. Beda Graduate School of Law. Kasi he is not a lawyer, he is a jurist. He has 2 doctorates in law. But he's not a lawyer. Pero interesting nga, sabi mo, Bok, kasi binabaan ngayon ng Supreme Court yung, Yung passing grade. From 75 naging 74 na because they're saying na gustong magbigay ng more opportunities para sa mga bagong lawyers because we need younger lawyers. Yun ang sabi. Oh, so Well, we need more younger lawyers pa kailangan. younger lawyers with younger philosophies, di ba? Okay. A more innovative way of looking at things. As well, we need lawyers in certain sectors. More than in other sectors. Kasi maraming abogado, napupunta sa politika o dun sa, Yes. among other things. Anyway, sige, let's move on. Greetings po sa lahat ng mga kababayan natin abroad na, for example, mga overseas workers, mga tripulante, mag-ingat po kayo at tumutok lang po dito sa 1PH para sa mga pinakahuling balita. Walang bibitiw mga kapatid, magbabalik pa ang aming special coverage sa COVID-19 Enhanced Community Quarantine.
bang makatulong pa ngayong may ECQ? Gumawa ng paraan ng isang grupo para sa isang click lang, pwede nang malaman kung paano makakatulong. Yan po ay ang Help from Home PH. Alamin natin kung paano kay Jillian Hoven. Jillian, magandang hapon. Good afternoon. Hello, magandang hapon, Ed at Mase, at sa lahat ng ating mga manonood. Julian, paki-explain nga sa amin ano ba tong Help from Home? So, ang Help from Home ay isang volunteer-led information hub para sa ating mga frontliners at mga families at risk. So, kung bibisita ang publiko sa website na helpfromhome.ph, may kita nila dito ang isang online database or directory ng kung sino ba talaga ang mga initiatives o grupo na gumagalaw ngayon para tulungan ng ating mga frontliners, communities, families at risk, no? At may kita rin sa website ang isang heat map kung saan nakalagay doon ang iba't ibang mga ospital nationwide, tsaka kung ano-ano ba nga ang mga supplies na kailangan ng bawat ospital na to at kung ilang supplies ang kailangan. So yung goal namin sana ay matulungan yung publiko na gumawa ng mas informed decisions na data-driven sa kung saan nila ilalagay yung mga donations nila. Parang data hub. Pupuntahan mo yan para malaman kung saan ka pwedeng tumulong, sino pwede mong kontakin, ganun ba? Oo, ganun nga ho. Again, yung website ulit, helpfromhome.ph. Yes, it's helpfromhome.ph. Paano nyo nabuo yung, the concept? Bakit naisipan nyo na gumawa ng ganitong data hub? So actually, nung unang linggo pa lang ng ECQ, no, nakikita namin na ang dami ng mga initiatives, private sector, civil society na gumagalaw para agapan yung mga hindi pa natutulungan ng mga areas at lugar. Tapos naisip ng grupo namin na baka mayroon tayong pwedeng gawin in terms of putting a system together para mas maging maayos at mas streamlined yung magiging tulong sa ating mga kababayan. So, marami kaming ginawang mga Zoom call, online pagtawag talaga sa iba't ibang mga ospital at barangay para lang makuha namin yung ano ba talaga yung datos at current status no ng ating mga hospitals at mga initiatives na naroon out there. Kasi ang danger dyan siguro, ngayon, everybody's relying on social media, so minsan sabog-sabog. Yes. Baka merong mga lugar na kulang, merong mga lugar na nag-overlap at sobra-sobra. At saka hindi mo pa alam. Diba? Hindi mo pa alam, baka may nanluloko. May ganun pa. Oo. Yes, exactly. Oo. Yun yung gusto namin pagtuunan din. Kaya meron din kaming verification process on our end na bago makapasok ang isang initiative sa database na pinapresent namin sa public, ay syempre tinatawagan namin sila isa't isa, tinatanong kung ano nga ba yung kanilang ginagawa at initiative, kung ano lang kanilang track record, at kung sino yung kanilang mga tinutulungan. So yung mga higit sa 100 initiatives nang nasa ating website at may 500 pa na parating, no, nagpapadagdag din sa directory, lahat sila ay dumadaan through our volunteers. Julian, can you review with us again kung ano yung makikita ng mga tao dito sa website niyo? So, pag punta nyo sa website, mayroong parte na tungkol sa initiatives at meron din tayong heat map. So, doon sa initiatives, meron tayong categories na for our frontliners. So, kumbaga, ito yung mga grupo, private sector man or civil society na may donations para sa mga hospitals, nurses, doctors natin. Meron din tayong category ng for our families at risk. So, ito yung mga grupo na gumagalaw para magpakain ng mga different communities, barangays na hindi naaabot. At meron din tayong for our well-being, no? Kasi napansin din namin bagong kategorya ito na kailangan din ng mental health support ng mga tao. At may mga nagme-message sa amin na sino ba yung pwede naming lapitan kung kailangan ko ng tulong para sa aking sarili. So, may ganoong din category sa site. So, aside from that, yung na-mention ko nga, may heat map din kami na real-time needs-based. So, doon nakasulat mga hospital from Luzon, Visayas, and Mindanao na may tumutulong sa mga COVID cases. At kung ano pa yung mga supplies na kailangan nila at ilan sa bawat uri ng supplies pa ang kailangan. So, hopefully, kung ikaw ay bumisita sa site, may kita mo doon, okay, ito yung mga lugar na hindi pa naaabot, and at the same time, ito yung mga gumagalaw. Paano ko direct properly yung aking donation na gustong ibigay. At dahil heat map siya, very graphical siya. So, mas mahirap kasi yung hahanapin mo yung mga kataga kaysa titingnan mo yung mapa. Saan nga ba yung mas kailangan? Anyway. Sige. Exactly. Pero Julian, how do people get in touch with you if they want to help?
Yes, oo. Para sa mga tao na who want to help, no, give donations or give us data or contact us na may initiative kayo or member kayo ng isang ospital na gusto magpa-add din sa aming heat map, pwede nyo kaming email at helpfromhomeph@gmail.com. So, helpfromhomeph@gmail.com. At pwede nyo rin kaming bisitahin sa aming website, which is helpfromhome.ph. Doon sa baba, merong contact form doon. Pwede kayo magsulat din sa amin doon ng email. Okay, sulat lang po kayo. Help from Home PH. Yes. Maraming salamat. Thank you. Julian Hoben Thank you, Ed. ng Help from Home PH. Oo, maraming salamat din. Maganda nga naman yun, para consolidated, kumbaga. Yun nga yun consolidated So, isang tingin lang, alam mo na kung saan ka dapat pumunta, Yeah. paano ka pwedeng tumulong, anong kailangan. Sino may kailangan. Kasi kung minsan, hindi nagiging fair yung distribution. Kasi, syempre, yung mga lumalabas sa balita, eto, kailangan ng ganito. Nagkakasabay-sabay yung bigay doon. Hindi well distributed. So, it's very important na may ganyan. Very Kasi, helpful. otherwise, yung popular lang, yung nabibigyan ng tulong. Yes. Yung mga not so, wala na, nai-ignore na. Okay. Yan po ang isa't kalating oras sa ating balitaan ngayong hapon tungkol po sa COVID-19 pandemic. Ako po si Ed Lingao. At ako naman po si Maricel Halili. Hanggang bukas mga kapatid, tutok lang dito sa Signal Channel 1, pati sa news5.com.ph at sa Facebook page ng 1PH para palagi kayong updated sa COVID-19 Enhanced Community Quarantine. So stay safe and stay at home mga kapatid.